Ayan mga pips, I find it very attractive siya. Kaso lang, when you look at it in the closer, you see there are some bubbles here. So ayan, I advise ko sa mga nagbabalak maglagay ng sticker sa kanilang mga Nmax. So it's better to leave it to the expert mga pips. Nang sa gayon ay maganda yung pagkakabit rather. So ayan, epic fail. What's up mga peeps? We're back again sa ating channel. This time around mga peeps, magmo-motovlog na naman tayo dahil may dumating na package from Lazada. So ito siya mga peeps. Ayan, baliktad yung pangalan dahil naka front camera tayo. So bago tayo magpatuloy mga peeps or bago natin i-unbox itong ating package from Lazada, please subscribe to my YouTube channel and then don't forget to ring the bell para lagi kayong updated sa mga bagong videos natin. So tara mga peeps, let's do it! So ito na yung ating Nmax 2020 mga peeps. It's almost 1 month, more than 1 month na siya mga peeps. So masyadong plain pa rin yung color mga peeps dahil nga po limited yung yung mga accessories na available dito sa amin sa province, particularly dito sa Butuan City. So I wanna give you something mga peeps. I mean, may unbox tayong package from Lazada mga peeps. So basahin muna natin yung description. Ay my god, nawala pala siya, nawala yung description niya mga peeps. So I think this one is yung ating in-order na sticker mga peeps. So tara, i-unbox natin. So ayan mga peeps. Medyo makalat yung background. So ito na yung ating package mga peeps. We'll try to open this one. Ayan. Ayay, ito lang pala yung laman mga peeps. Parang it's just an empty bottle of soft drinks I guess, or anong tawag nito, or a juice, empty bottle of juice. We'll find ito mga tips, try natin buksan using this gunting. Tama ba itong pagkakagawa natin o pagkaka-open? Ayan. Wow. All sticker ride. So, meron pang iba. Ano ito? Uy, may pangalan pa. Ryan. Ryan. At saka Nmax 155. My god, nag-customize pa sila. And then the next thing is itong sticker mga peeps. Ayan. Oh my god, na-fold siya mga peeps. Naging kulubot yung ating sticker. Ayan mga peeps. Ito yung ating Yamaha. Baliktad. Ganito. So try natin install ito mga peeps sa ating Nmax 2020. So ayan mga peeps, try natin mag DIY dito sa ating sticker installation mga peeps. Actually this type of sticker is mabibili mo lang siguro ito sa mga dito sa aming province particularly. But since we wanted to order it, I mean gusto nating i-try yung product from Lazada. So ayan, meron na tayong sticker. So tara mga peeps, gawin natin yung pag-DIY nito. Parang ganito yung positioning niya mga peeps. We'll see if this one will fit sa kanyang espasyo. Yan na siguro yun. Hopefully successful yung ating pagkakabit mga peeps.
Ako po'y hindi marunong. Dumikit na siya mga pips. Very attractive siya, kaso lang when you look at it in the closer, you see there are some bubbles here. So ayan, I advise ko sa mga nagbabalak maglagay ng sticker sa kanilang mga Nmax. It's better to leave it to the expert mga pips. Sa gayon ay maganda yung pagkakabit rather. So ayan, epic fail. We failed to install it properly mga pips, but the sticker looks so nice mga pips. I find it very attractive. Pero we'll try to anong tawag nito mga pips, to replace it with a new one mga pips, because I don't like, as you can see mga pips, hindi siya maganda pagkakalagay mga pips. Nag-DIY lang tayo mga pips. Practice kumbaga. Akala natin kayang-kaya siyang ilagay, pero nagkamali tayo mga pips. So ayan mga pips, sana magsilbing aral ito sa mga Nmax user or sa anumang mga motor na nagmamayari, sa anumang motor rather. So I will advise, like I said before, just leave it to the expert mga pips para mas maganda yung kalalabasan ng inyong pag-install ng sticker. So this has been Pongz Work. Hope you guys like my unboxing at saka yung back job na trabaho natin mga pips. So nga pala mga pips, ito yung ating flat seat na in order from Shopee. So I think it's fine now. Okay naman siya. The looks is really good mga pips, as you can see. Pero litaw na litaw dito mga pips yung there's something here na nabali, yung dalawa, yung kabila as well. So yan yung result if we really intend to replace our anong tawag nito, yung ating stock na upuan. But the whole thing is okay naman po. Ito lang yung hindi okay.
Siguro we will replace it na lang with a new sticker mga pips. Doon na lang sa may mga nag-offer ng decal. So this has been Pongz Work. See you again sa susunod nating video. Bye bye!